Hello guys! Samahan niyo ako. I-prepare tong aking menu for today. Ito po ang aking minarinig ko yan. Minarinig ko na yan. Mula pa katabi, hindi ko na naipakita kung ano na nailagay ko. Basta paghalo-haluin na ng lahat ng ingredients nila. Yun na yun. Yeah, pinaghalo-halo ang kanilang mga panlasa. Ayan. Paano naman na po dyan? Paakba ko sa inyong mga bahay-bahay. Pengi apong konting hot. Bakas-bakas naman, mga kananay. Magtitira lang ako ng ilang piraso para sa amin. Panpreto para sa ulam namin. Yan. Kaya na po, magluto ng amin. Minsan, nauubusan na ng ideya. At pagluto, hipa, malabo ang aking kamera. Ay, tayo ay, sorry, maingay ang aking video dahil nagpapagawa si Madam ng kanyang mansyon. Ganyan po ang aking saniya to judge. Marinig natin ng 24 hours para mas lalong malasa ang chicken. At ito nga aking binubuhos ay tomato paste at saka pampalasa nila. Ganyan lang po. At ito na nga ang resulta ng aking sinihan jack. It's so yummy. Pa-support ang aking YouTube channel, mga kaibigan. Kanana.